One, two, three, funky. Hello mga ka-NETIPEEPZ! Welcome back sa Love and Chess YouTube channel! Sa ngayong video, mag-share kami sa inyo sa isa sa masarap na pang-breakfast food, ang mac and cheese. Dahil Pinoy tayo, isa na din itong pang-meryenda. Ito ang mga recipes. 4 cups elbow macaroni, 1 cup grated cheese, 1/4 Parmesan cheese, half stick unsalted butter, 1/4 cup all-purpose flour, 3 cups milk. Una, lutuin natin ang ating macaroni, depende sa inyong brand instruction. Sa bukod na pan, i-melt natin ang ating butter. Sunod, ilagay na natin ang ating flour. Guys, ang process na to ay tinatawag na roux. Ang roux ay ang pag-combine ng fat and flour para ma-thicken ang sauce. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating milk. At i-stir natin ito gamit ang wire whisk sa medium heat hanggang sa bahagyang mag-thicken ang consistency nito. Maaari nyo din itong timplahan ng paminta. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating grated cheese hanggang sa mag-melt ito. At hintayin nating mag-thicken na ang consistency nito. Ihalo na natin ang ating macaroni at i-mix natin ito hanggang sa makombine well ang ating sauce. Isama na natin ang Parmesan cheese. Maaari na nating ilipat sa ating baking pan. At mag-grate pa tayo ng cheese sa ibabaw. Cheese pa more! I-bake na natin ito ng 175 degrees Celsius and 25 minutes.